Hello guys, today may recipe is crispy fried chicken roll. Sobrang easy lang nito guys, pero napakadaling gawin. Dali pong sundan. So, nandito na po yung mga ingredients. Start na po natin. 1 whole chicken, sea salt, 2 tablespoon, powder seasoning, 1 teaspoon, ground black pepper, 1 teaspoon, cornstarch, 5 tablespoon, and garlic chop, 2 tablespoon, lemongrass, 10 grams, para doon sa gravy niya or sa sauce niya. Meron tayo ditong beef cubes, 1/2 lang, 40 grams of unsalted butter, and 2 tablespoon of all-purpose flour diluted to 1 cup of water. Ayan na po siya. Tinunaw ko na po siya, wala na pong buo-buo para madali na lang po siyang gawin. So, start na po tayo sa procedure guys. Ayan lang po. Samahin lang po natin sa sea salt yung powder seasoning. Saka po yung black pepper. Massage lang po natin siya. Haluin po natin siya ng maigi. Massage natin po siya sa 1 whole chicken natin. Ito po yung pampalasa niya. Alam po guys. Napakadali lang guys. Search lang natin. Hanggang sa loob. Guys, okay na yan. Tapos lagyan na natin yung lemongrass. Lagyan natin yung rock solution po yung tawag dito. And garlic. Then, cover natin siya guys ng cornstarch para maging crispy siya at yung mga flavor niya hindi po basta-basta mawala. And guys, ganyan lang. Kailangan lahat po ng balat malagyan. Guys, okay na. Salang na po natin i-steam na po natin siya ng 45 to 60 minutes. So, yun guys. Habang nag-i-steam na po tayo, gagawa na po tayo ng yung sauce niya, your gravy niya. Ating yung unsalted butter. Lagay na po natin yung half beef cubes. Ayan lang guys, napakadali lang guys. Pwede nyo nang gawin dito ngayon sa bahay nito. So guys, marami pa akong ilalabas na recipe na napakadali lang pero napakasarap po. So huwag niyo po kalimutan guys na mag-subscribe. Pindutin niyo na po yung notification button niyo para pag may mga napakadaling recipe kong gagawin, makita niyo po agad. Napakadali lang pong sundan guys. Yan po. Tapos lagay na po natin yung diluted all-purpose flour. Low fire lang po pag gumagawa po tayo ng gravy. Tuloy-tuloy lang po yung halo. Ayan, malapot na po siya. Oh.
Dagdagan lang po natin siya ng pampakulay para may, talagang maging gravy siya. Kulay gravy. Ayan. Soy sauce po yung nilagay ko. Guys, ready na siya. Pwede na. Ayan. Ayan, napakalapot na. Then, tingnan po natin yung yung steam natin. 45 to 60 minutes guys, luto na po siya. Tusukin po natin ang barbecue stick or toothpick. Yung pinakamalamang parte ng bahagi ng manok. Pag may dumugo pa po, yun, hindi pa po siya luto. Yun, try na po natin. So, okay na po. Wala na po siyang lumabas na dugo. Pwede na po siya. So, magpainit na po tayo ng mantika. So guys, lagay na po natin yung 1.5 liters of vegetable oil. Whole chicken, ganito na po yung itsura niya pagkatapos ng 45 to 60 minutes. So pwede na po natin siyang idiretso po ito. So kumukulo na po yung mantika, lagay na po natin. Guys, takpan lang natin. Abantayan lang din po natin dito yung balat niya guys, no, para maging golden brown. Yun, so guys, ito na, golden brown na po siya. So, ready na siya. Ganda ng kulay guys. Yeah. So ito na rin guys yung gravy niya, ginawa natin kanina. Oh. So pwede na natin siyang tikman guys. Mga 10 to 15 minutes lang guys, luto na siya. Ito na siya. Tignan natin guys, sobrang lutong niya. Sobrang luto yung loob niya. Guys, oh. Woo! Ang lutong. Napakasarap. Guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe guys. Marami pa po akong video ilalabas. Guys, napakasarap.